وما علينا إلا البلاغ المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتلو عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Mga oripan wallah, mga pagariami, niyatir Allah subhanahu wa ta'ala. Panutulang kakiran udina pangadiing kakiran ang kutuwa tutulan si Balaam bin Ba'ura. Agwan niyatig wallah ay bagay meron ang kutuwa mga kalbihan. Fansalakha minha na inde niyan. Liwas yan ito sa ginawa niyan. Fa'atba'ahu syaitan na tiyanundog kaniyan o syaitan, fakana minal gawin na miyabaluis kaniyan apa di sangkuto ang mga tao amit taridog. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ard. O kabaya ami atig wallahu subhanahu wa ta'ala na ipuro ami ang kuto wa pangkatanian walakinnahu akhlada ilal ard. Ugaid atig wallah na miyat tumuyan ang kuto wa dunia. Wattaba'a hawahu, nagupiyang unutan niya ng kuto abay aginawa niyan. Famataluhu kamatalil kalbi in tahmil alayhi yalhad. Sang kuto kaya pangunutin niyan, sang kuto abay aginawa niyan. Miyakay barat skaniyan sang kuto aso. Aw pakabesengin ka ang kuto aso na pakaruruyutan niyan adila iyan. Aw tatrukuhu yalhad, na ulingkas kanian kudia na sa kamaw tumambu ay lapot yan ang kutwa nila yan. Yan so mga tutul miya panutul sa Quran. So Balaam bin Ba'ura na ayat tutulan si Balaam bin Ba'ura na padis kanian sang kutu salih mama amala iparatiya si Allah. Isa atutulan nun na padis kanian si mga nabi. Ugaid na ayarajih si mga ulama na padis kaniyang badin si mga tao ang mga salih. So Balaam bin Ba'ura na watas kaniyan u Ba'ura awatap man unaba awatap man ulut. Mabubaling ang kaiya so na Balaam sangkuto ingad ang kuto ang mga tao ang mga baralusa si isa ingad Kanaan. Yang kuto kabubaling yan sang kuto ingad Kanaan na isa amya panutulon na sa kaniyang kun na padung Musa alayhi salam wa 'allamahu Allahu at-Taurah falamma ta'allamuha dhahaba ila qaumin kuffara. Padas kaniyang kun o nabiula Musa alayhi salam piyangan deuwan sang kuto at Taurat waniya sabutan yan ang kuto mapapadalam sang kuto at Taurah. Agyuto so inituro na kunabiula Musa alayhi salam na sumiyong sa kaniya na si Isa ingad Kanaan. Ugaid na sang kuto kaya pa kaumaniya na sang kuto ingad Kanaan na agwaniya maylay niya nagyang kuto papara ngayan ang kuto mga tao sang ingad Kanaan na miyagawi ang kuto puso yan. Nagugiyang kuto ang mga parahisan ang kuto ang mga tao sa isa ingad Kanaan kakagiyas sabab sang kuto ang mga tao sa ingad Kanaan na mga tao ang mga alay tamok nagu mga tao ang mga baralusa na sang kuto kinisang Pharaon o Balaam as kaniyan na mama amalay paratiya si Allah marani si Allah na miya tembeng su Balaam si Baya aginawa niyan na ayan niya nakiya pangunutan ang kutwa baya ginawa ang kutwa mga tao. So Balaam na pad ay nibagay ron o Allah sang kutwa daniyang panakam baralusa, daniyang panakapakaliw si iku agama daniyang kasupaka si iku. Turuan o Allah subhanahu wa ta'ala na isaon ay bubagay ron o Allah subhanahu wa ta'ala
na giyang kutuwa katatarimaan sang kutuwa doa niyan. Mustajabud doa, tatarimaan ang kutuwa doa niyan. Fa idza da'a istajabat lahu wa idza sa'ala a'tahu Allah Ta'ala mas'alatahu. Igira amyamang ni si iku Allah na ipambagayron wallah terimaan wallah ang kutuwa doa niyan. Nagu igira amyamang ni sa rizki si iku Allah na ipambagayron wallah agyang kutuwa rizki niyan. Si isang kutuwa kabubaling Bal'am bin Ba'ura, si isa ingad Kanaan, aya mga tao si isa ingad Kanaan na mga tao ang mga baradus, mga tao ang mga malawani. Buwan niya sunabiula Musa alayhi salam, asung si isa Baital Maqdis, sabab sa ipinulo niya na raos wagama. Nakagiya ko sumagadeso nabiula Musa alayhi salam si isa ingad Kanaan, na dumi ka raos sunabiula Musa alayhi salam. Sangkuto a kiyad kaiyan sangkuto a balintad, sangkuto a ingad a Kanaan, na melay ang kuto a mga tao si isa ingad a Kanaan, ang kuto a pagtaw na biula Musa alayhi salam agusto na biula Musa. So kailayaw na ang kuto a pagtaw na sumiyong siran si iku Bal'am. Ayaan tapiran na pakapumanganiniran su Bal'am sa kamurkaan wallah, murkaan wallah sunabiula Musa alayhi salam na gusto mga tantara yan, so mga sundaro niyan. Sabab sang kutuwa mga tao si isa ingad a Kanaan na aya panarimaan na su Bal'am na tatarimaan su pangninian. Kasi kumiyati amasa si isang kuto a kabubaling kiran o Bal'am si isa ingad a Kanaan na miyakay sa amasa na dasiran din urani. Na miyamang ni su Bal'am sa uranan siran na sudin sukya pamang ni Bal'am sabab sang kuto a ingad na din urani na miyamang ni su Bal'am sa uranan ang kuto a pagtaw na sudin sukya pamang niyan na inuranan ang kuto a pagtaw. Nagyutoy ang kuto a mga taw si isa ingad a Kanaan ay panarimaan na su Bal'am na api ang tunay pamangnin niya na si iku Allah na tirimaan wallah. Yuti sumiyong agyang kutuwa pagtaw si iku Bal'am bin Ba'ura kapaka pumangniran si iku Allah kamurkaan murkaan wallah su Musa alayhi salam na gusto mga sundaro niyan. Buwan niya tiroon ang kutuwa mga tao ang mga baradusa si iku Bal'am bin Ba'ura pamangnin ka asumusa na kamurkaan uli na pakambulingan na ng wallah si iku ingadian. Sabab sa aya panarima ang kutuwa mga tao na huwaan o nabiula mo sa kaingad a Kanaan kapakit pagingdan niya na si ikum bawat anak ko Israel. Buwan niya panganing kiran o pagtaw ang mga tao sa Kanaan ipamangani o Bal'am su Musa alayhi salam sa kamurkaan wallah. Siyang kauto o Bal'am bin Ba'ura sa miyat tiruyan andumanaya at tigyan ikipumanganinakan. Si iku Musa alayhi salam su Musa alayhi salam na padiyan sa mga malaika. O di na su nabiula Musa na sugu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagupadiyan at tigyan sa miya maratyaya. Sadat daw to tarimaaw Bal'am. Sa bapuroon ang kutuwa pagtaw na piperangayan ni Ranas so Bal'am saan dumanay ka gawi Ranas ang kutu abetadian yang kutuwa kesang ka niyang kiran taman sa ini promise si Ranas si iku Bal'am upama kay pamanganiran niya na Musa alayhi salam sa kamur ka anu Allah nang beluy ni ran ayada to si isa ingad a Kanaan nagumbeluy ni ran so tamok kiran na imbagayran si iku Bal'am nagu sa mga baikiran na pakipangarumayran na si iku Bal'am. Sabab roon nagyang kutuwa kaya nagawin o Bal'am na miyagawi ang kutuwa puso yan. So man din nagawiin na din yan di ipamimikiranan ng kutuwa pramiso ng kutuwa mga tao ang mga baradusa si isa ingad a Kanaan. Sang kutuwa kipakisgagyang kutuwa oras na di ititagin na pan o Bal'am ay pumanganin niya sumusa sa kamurkaan wallah, murkaan wallah subhanahu wa ta'ala. Ugid nagyang kutuwa dinian di ikasuramig sa di pumangani wallah. Di pumangani
Musa alaihi salam sa murkaan wallah. Kakagi Musa na pedes kanian sang kuto ang mga nabi, nagong mga rasul. Asu wallahu subhanahu wa ta'ala apaki pendewaun ang kai agamat tanu agama Islam. Sabab pro nagyang kutwa kaya budiu ka ang kutwa pagtaw si iku Balaam na miyaulog a puso iyang kiran sa dinian siran karaw. Sabab pro na sang kutwa di ka karaw Balaam ben Ba'ura sang kutwa pagtaw na tiari maiyan ang kuto apang niyang kuto pagtaw ay pumanganinian sunabiula Musa sa kamurkaan ng Allah. Sang kuto kaya tari maaw Balaam sa ang kuto apang niyang kuto mga tao sa Kanaan ay ipumanganinian sunabiula Musa sa murkaan ng Allah. Na sumyong subalaam ben Ba'ura si isang kuto ama puro apalaw. Aku kuda sa kuda ahimar. Si isang kutwa kapagantap o Balaam si isang kutwa palaw apembetuan sa hasban. Aku kuda sa himar. Na si isang kutwa kapapakauman yan sang kutwa puro ang kutwa palaw na inulugang kutwa kuda yan. Sabab sang kutwa kapagantap yan sang kutwa palaw. Kaya pikir o Balaam na ipumanganin yan so Musa, ipumanganin niyan sa Musa alaihi salam sa kamurkaan ng Allah. Na si isang kutwa kakukuda yan na kesoyang kutwa kuda taman sa kulog su Balaam. Taman sa miyakat telu kakuda yu Balaam. Ang kutwa kuda yan sa taman sa kagiya ko petegalan o Balaam. Ang kutwa kuda yan makaw masiran sang kutwa palaw na miyak-yakat turu wallah ang kuto ahimar. Yang kuto aku kudaan Balaam. Hei duan kanian at tigin hei Balaam. Bangka at tigin di kailay. Ayat tigin na pagkumata sang kanan na puro apalaw na sumanga malaikat apap kakaswing tayran. Sabab at tigin sang kuto ani ataka. Sabab pro na din no tumakang gayat tuma si iku Balaam na tumya bideden sang kutwa puro apalaw pembetuan sa hasban apukila yang kutwa ke kampuan o Musa alaihi salam sang kutwa balintad ang kutwa palaw na sang kutwa kaya pa kau mau Balaam sang kutwa puro ang kutwa palaw na piala din sa Allah. Sa ipupumangan niyan si ikwala ya Allah na murkain ka so Nabi ula Musa na gusto mga pagtaw niyan. Ugid na pagkailin ang kutuwa di ika pamangan niyo na Balaam kipupumangan niya na si iku Musa sa kamurkaan wallah. Aya pagkabalas o Balaam na ya Allah na murkain ka ang kaiya mga pagtaw sang kaiya ingad a Kanaan. Na siyapang ka sumusa na gusto mga pagtaw niyan amya maratiyas. Sabab pro na di kaga uba mabalas o Balaam ang kuto akip pumanganin niya na si isang kuto pagtaw Musa ay mala na sumusa sa kamurkaan wallah. Na kumiyasoy su Balaam si isang kuto pagtaw. Sa miyatang kadeden sa ginawa niyan miyadeden si iku agama. Kirarangitan din wallahu subhanahu wa ta'ala. Miyatero o Balaam si isang kuto pagtaw niyan. Iman to at tigiyan na miyadarakan din at tigiyan so kawyag-uyag sang kaya dunia amapia. Na gumiyadarakan pa na tigiyan so pagkorya masaagi to so alungan amauri. Iman to at tigiyan na miyabaloy ako din pedesang kuto mga tao mga baradusa, mga jabar, mga malawani. Na ayamya tago sa puso o Balaam na pagplanuan niyan andumanay kabinasaw Nabiula Musa alaihi salam. Sabab sang kuto kinibulugag yang kuto galubukyan na aya din namya pikiryan na pemberadusa niyan din sa Allah saan dumanay kabinasaw Musa alaihi salam. Sa tiyawag yan ang kuto pagtaw na bagiya ko niyo at tigin sa may to oras na pakaplanwa ko niyo ang dumanaya ang tunay suan tanong sa kabinasaw Musa alaihi salam na gusto pagtaw niyan. Si isang kuto
masa na tirug su Balaam na sumiyungon agyang kutwa syaitan. Yuto sukat tiru wallahu subhanahu wa ta'ala watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitan. Yang kutwa katuturuga si iku Balaam na miyatiru Allah fa'atba'ahu syaitan. Tiundug sekanian o syaitan. Na anto na ifitiruun o syaitan ini pangatong yan si iku Balaam. Natiyan ading kada natiyan mabinasa Musa alaihi salam sabab sang kutwa karaninian si iku Allah. Nagusto mga sund pagtaw Musa alaihi salam sabab sa siran natituang kutwa mga paratiran si iku Allah. Na ayabu at tiyan okit akakabinasa Musa alaihi salam nagusto mga sundero niyan na kararangitan siran Allah. Sa tigo Balaam andi manayo kita akakararangiti kiran Allah. Tigo syaitan la'natullahi alayh. At tiro ang kaatigian sa angkanan apagit mga pagtaong ka aginan sumanga taw sa ingid a Kanaan. Pamili siran si iku mga tatay di si iku mga baikiran napakan bitarayran san bitaran umaylay mga datu na ikupit na irano tu iked ang kutwa parateran. Sa pakapenditaran siran nagupakap kekamutan siran napakasungan siran sang kanan apagtaw Musa alaihi salam kapakapendegangan siranon sa panganangkan na wadin ang dulong kiran si iku pagtaw Musa alaihi salam sa makwairan ang kutwa ikapipi a ginawairan ayam na kasinaan yan ang kutwa mga bae kiran na diran din siyang kaanang kutwa apagtaw Nabiula Musa. Pakagaan ta sututun na sumiyong subalaam sang kutwa mga taw si isa ingid akyanaan na pianutuliang kiranuto. Ang kutwa pitit tagi na piyang giyang kutwa pitiro no kay iblis da syaitan la'anatullahi alayh. Apakapenditaran ang kutwa mga tatay di si iko mga bayi si iko pagtaw si isa ingid akyanaan napakasungan na si iko pagtaw Musa alayhi salam kapakapendegangan niran sa panganangkan. Parabu an magawi ang kutwa pos iran amiko koneksyon si iko Allah. Na pinggulaw-law to ang kutwa pagtaw ang kutwa ini sugukiran o Balaam. Apakapenditaran ng kutwa mga bai sa mga pipian ditaran ay kepit na ang kutwa mga dato. Gina na mga uri panwalay sukap kepit na napadanan sang kutwa kapapakalubay ang kutwa paratiya nagusukap kaawat si iku paratiya si iku Allah. Yuto isu Allah na pitero ya na wal fitna tu asyaddu minal qatl swatigi na sukap kepitna na mitat taralo adigyang kuto akapamuno. Yan ang mga uri panwallahu subhanahu wa ta'ala. Gyang kuto akiko koneksyon tano si ikwalla na andir ni kapit na ang kuto mga puso tano. Sang kaya dunia na miyada agyang kuto akiko koneksyon tano si ikwalla. Waniya sumong din ang kuto mga baiya puon sang kuto pagtaw si isa ingid akyanaan kasunsiran sang kuto kekampo ano Nabiula Musa alaihi salam na kagiya giyang kuto mga baiya sumagod siran sang kuto Zamri apadanan si iko commander bubalawin commander o Nabiula Musa watao Shalom watao Yakub ayama ana apo anano Yakub. So Zamri na watao Shalom mapuro buwataan o Sham'un awatao Yakub alayhi salam. Nasudun sukyelayon o Zamri si isang kutwa ba iya pembetuan sa baksi na napit na su Zamri. Sa taman sa kinwanian ang kutwa ba na inuitian si iko Nabiula Musa alayhi salam. Inuatiyan sa giyang kaiya kaya tengi ko, kaya ko ako sa giyang kaiyabain na bakong kapanesupari. Bang karakan at tigyan na pitero haram. Na ini sembug Musa alayhi salam away at tigyan ginan na haram. Ag kadusa kaw na pakaliw. Kasi ikwa kada ang kutuwa paratiyang kasi ikwa Allah. Sabab roon na su Zamri sang kutuwa kaya ko aniyan sang kutuwa ba iya mataid apuun sa isa ingad Kanaan. Na daniyan din paratiya su Musa alayhi salam na inuitian ang kutwa ba isang kutwa tintiyan na taman sa miyang galabok yan agyang kutwa isa sa parwaga maakazina kaya sinaan yan ang kutwa
bai asu bakshi na sangkut tua kia sine iniya na sangkut tua bai na miyakang belingan mambu ang kutua mga bai si isang kutua pagtawiran agi yung kai ing daakyanaan na piano tuliran uto ang kutua miyawlawla na sudan so kia nagawon o Balaam na tigiyan iman to at tigiyan na watigiyan o ipamanganitan o Musa alayhi salam na tirimaan din ang kutua panganitan o sabab at tigiyan ka Musa alayhi salam na miyafit na tigiyan so pagtaw niyan nagumiyak karawatan siran si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa kirarangitan siran Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa dairan magenggen ang kutua mga iksamin wala amyu kita sira katano na anto na irisulta ang kutua kya fitnaw pagtaw Musa alayhi salam na ayari sulta ang kutua kya fitnaw nabiula Musa pagtaw nabiula Musa alayhi salam na miyasugat siran ataun miyasugat siran abayrus sang kutua ke kampo aniran aya miyatay sang kutua pagtaw nabiula Musa alayhi salam na pumanik so 70,000 ang mga tao amiyas sugat abayrus sabab sang kutua kya fitnairan mga uri pano Allah subhanahu wa ta'ala yang kutua kya fitna na ayabu amya fitna ng kutua so zamri wata'u shalom bubaluin to mapuro buwataan usyam'un wata'u Yaqub alayhi salam na miyasugat tasiran fitna miyasugat tasiran rarang ito Allah aming gulalan sang kutua virus giyutwis Allah subhanahu wa ta'ala na fitro yan wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa kala kani watigu Allah so kam beradusa ka kenau bagian kutua di beradusa sang kutua pagtaw na kanabu aya kesuat ang kutua rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala kasadin sa katataguan sang kutua di beradusa na palayad na tutiuba anu Allah subhanahu wa ta'ala dito mga uri pano Allah subhanahu wa ta'ala giyang kaya kapupagin tao tanong na di tanwa tanto itabulugang kutua pamikiran tanong sang kaya dunia abat tanong maso agyang kaya tutulan si iku Balaam aya pa kaasalian na tatarimaan ang kutua panganinyan nagumpi na kamarani si iku Allah ko urian o mga nabi o salakaw si iku mga nabi sabab sang kutua kapananang dilain yan sang kutua dusa ugay na sang kutua kya fitna niyan na kirarangitan sa kanyan wallah sa aya ini patayo Balaam na miyabunus kanyan buwata ano Israel si isang kutua kya tidawa iran sang kutua kya sungkiran upag taw Musa alayhi salam gina na mga uri pano Allah subhanahu wa ta'ala sakat tanona panagunta man ang tanong pia tano di mapendilingan ang kutua paratia si iku Allah nakapangunutan si iku Allah na asarari tano mitalembu tanto sangka iya kauyag-uyag sangka iya kam beradusa si iku Allah ginan mga uri pano Allah sudin so kia pa kam beradusa ang kutua pagtaw Musa na miyakawatan siran din sang kutua panabang Allah subhanahu wa ta'ala na kirarangitan siran Allah subhanahu